Sa Henry's on Clay. Sinubukan namin ni Jenaline and Riley. Ang cute ng ang cute ng itsura dito, no? Cute, no? Ang cute ng resto nila. Henry's on Clay. Ayan yung mga coffee. This is... What's this? Cappuccino, Dai? Jen, cappuccino to, no? Cappuccino in order namin. Kiss me! Ang cute na halaman. This is today's special. Chicken Alfredo. Ito pa rin yung today's special eh. Chicken Alfredo. Dutch baby. So, ang in-order namin ay GR Burger. Ito. GR Burger. And then Henry's Home Fries. And also, what else? This one, Green Ridge Mac and Cheese. So, there you go. Ito yung itsura niya. Henry's on Clay Avenue. Picture pa ako. Hi. This is the home fries. And that's the burger. Jenaline, say hi to my vlog. Hi. That's Riley. Hi, Riley. This is the mac and cheese. Mayroong bacon. Bacon. Andito kami sa Henry's on Clay. Nako, Hagardo. Galing ako duty. Hagardo Versosa. Hi, Riley! Henry's on Clay. Punta kayo dito. Ang sarap. Sa Clay Avenue. Ate. Riley, ba't iyak?
Guys, luto tayo ng scrambled eggs with asparagus. Gisa tayo. Gisa ng sibuyas and kamatis. Ayan, lagyan lang ng asparagus. Healthy yan. Ayan, hintayin lang natin mag-set. Ganyan lang kadali, mga ate. Super duper easy. Taran! Ayan na, 5 minutes lang, luto na. Lagyan natin ito guys, crushed red pepper. Oops, maanghang. Hey guys, magprito tayo ng salmon. Another salmon dish. Prito ng salmon gamit ang Filippo Berto olive oil. Wait lang. Salmon. Guys, lagyan natin ng as usual ay garlic, onions. Lagyan natin ng broccoli. Wow, masustansyang broccoli, carrots, asparagus. Wow, asparagus. Ayan guys, prito-prito. Ay, hindi, prito tuloy. Gisa-gisa ng sibuyas, bawang. Lalagay ko tong pinirito kong salmon and then naglagay tayo ng nor fish cubes. Fish cube. Ito, fish cube. Ayan po, nilagay ko na yung salmon. Lagyan natin ng oysters. Nilagyan ko ng water. Water guys. Tapos ay pakuluin lang natin. Natin ng asparagus. Nilagyan ko na rin ng carrots. Karote. Pampalinaw ng mata. Lagyan natin ito guys. Bragg's liquid aminos. All-purpose seasoning. Natural soy sauce alternative. Bragg's. Ayan guys. So sinalin ko muna dito sa ibang lalagyan yung mga gulay pagkagisa. Kasi hindi kasya dito eh. So ayan guys. Nilagay ko na yung sotanghon dito sa kumukulong sabaw. So, hayaan lang natin maluto tong sotanghon. Dumilim. Ayan guys. Halo-halo lang nito. Ayan guys. Halo-halo lang. Tapos, dahil kuha ka dito. Ayan, luto na po ang salmon sotanghon. Chok! Ayan, luto na. Luto na, luto na. Wow, super healthy salmon, broccoli, asparagus, sotanghon. Tapos, lagyan din natin ng spring onions.